Hello, magandang morning sa lahat. Happy Sunday po. Hindi po tayo nag-church ngayon kasi masama ang panahon. Kanina malakas ang ulan pero kahit pa paano may ginagawa ko sa bahay. Nagalagay po ako ng bakod mga idol, no, mga mamsir kasi ito po ay pathway. Minsan paggabi may dumadaan dito hindi namin kilala. Mahirap nang walang bakod kaya po nagalagay ako ng bakod mga idol. Yan po. Di pa tapos kasi nag-iisa. May tayong katulong. Kaya yan. Ayan po. Hindi pa siya tapos mga idol. Mga mamsir. Mga laman ko, ganda ng bulaklak niya, oh. Mahirap kasi walang bakod. Pag gabi mahirap na. Wala akong katabi dito sa wala akong kapitbahay kaya kailangan may bakod tayo pag gabi. Yan po yung tulay palabas ng highway, oh. Yan yung tulay palabas ng highway. Naman yung aking bahay, yung baboyang ko mga idol, oh. Sa ngayon walang laman kasi meron tayong college. Kailangan mo ng pera. Pandagan ko pa yan mga idol. Kasi yung dalawang patong pangkawayan para tumaas. Tapos lagyan natin ng mga sitaw sa baba para pagkapang niya meron na siyang kapangan. Thank you for watching po. God bless you. Happy Sunday morning. Bye bye.